Part 2 guys. Love kanina. Beri tayo masuk pa rin. Beri tayo. Huwag mo dito ba? Ha? Ano bili-bili ka nito? Hindi naman. Ngay. Hindi naman. Mister to siya. Masuk. Kaya hindi. Kaya. Diretso pa. Let's go.
Kailan pa? Oo, buhay ka pa. Tiga to. Are you okay? Diretso. Ayos lang. Ang buga. Ginawa. Apa ngayon dito? Ano? Wala nga dito? Sunset mo na ako ng kanya. Hindi mo yun mo, wala. Yun. Taas ang malakang. Taas mo. 1. Sumay lang. Upo siya. 2. Go. Sige. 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 Kaya tikin pa eh. 1. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay, relax. Anong grade yung mga ito? Ha? Mas dalawang ba? Basang ka? Basang ka ba? Basang ka? Hindi ka lang? Ano ba ako? Hindi ka na mabot yung ano ko eh. Lado ka lang. Lado ka lang. Wala. Ay. Nakaya. Pero nung bata ko, no, pension pa, isa may tuhod eh. Sige ba rin? Ano na ang brako mo? Lipas na. Yung kaya din. Relax. May iba tumasok. Relax lang.
Mangkukulang yun. Mga chat. Ano yun? May witch yun eh. Wala na yung mga ginagamit doon. Pre, ito lang yan o. Yan o, reflex. Ano yun? Ginawa ko sa'yo. Reflex mo yun yung katapat mo. Ikaw mo siya pa, tsaka! Hindi ko malam. Kaya ko pero hindi ko ginagawa. Kasi ayaw nung, alam na, ayaw nung asunto. Natural lang. Ano yung Japanese? Hindi ka na? Wala yung check? Ang mga tatawag naman, natural healing method. Na? Yung gumagamit ng mga ano, ha? Kasi dati na-experience ko. Tagal na. 1990s, 1990s. Alam mo ba yung pelikula ni Jackie Chan? Karate Kid? Oo. Yun! Nag-go out siya ng ano, di ba? Dito siya. Oo. Dahil hindi na makaglo, dahil pili. Oo. Binangyan yun ah. Yung Jackie Chan. Dahil ano eh. Mas tinamak niya yun eh. Yung Chinese eh. No. Binawa niya ata. Binawa ng Chinese. Sino? Karate Kid? Oo, yung batang yun. Malaki din. Bakit? Ginawa niya? Oo, binawa niya yung mga Chinese. Ito lang. Kaya sabi ni ano, gagawa sila rin ng pelikula Karate Kid. Ayaw niya kunin din. Oo, no? Ayaw niya binasis niya yung Chinese. Yung China. Binawa niya yung ano, mga maglalakad lang niya ito, ginawa niya. Ginawa isang beses, 3 beses yung ginawa. Sa iba yung parang Area. isa ng chip. Yung isang beses lang, okay lang ba? Kung makaawa ka yun. Ewan ko lang. Oo, dahil... Hindi siya kinukuhan eh. Dapat may gano'n yatas ng pelikula. Oo, meron. Alam ko eh. Nakano na eh. Tapos na yata no? O ginagawa pala. Baka hindi ba wala kasi? Bilang din, ayaw niya naman. Dapat kukunin siya ang isang Karate Kid. Diba to? Hindi naman. O, ito na. Hindi ka nangahamak ba? Ngayon po mo si Jackie Chan eh. Chinese yun eh. Chinese. Hindi niya ba naisip yun? Bait siya ano? Jackie Chan. Natatanda mo nung yung hinadyak yung isang bus sa Manila. Ipinatay yung Chinese yung namatay doon. Si Jackie Chan doon. Loko yung ano yun. Mga Hong Kong national. Hong Kong kasi siya si Jackie Chan. Oo, loko yung mga... Loko yung sundalo. Ano siya? Sudan ba yun? Police. Police. Yung parang parang siya. Yung binalik. Kapag nila kapatay din sa ina nila eh. Hirap nila yung bus eh. Kapwa. Sila na. Ha? Inostage yung Boris Bus. Tao yata. Sabi lang yun. Dito ha. Kain tayo. Papasok na. Si Kuya, may siya nag-request ha? Ayaw yung pang-touch, Kuya. Pati daw. Dami na dito ah. Akala ko si Kuya. Pasok kayo. Akala ko si Tabi. Boss. Nakapagkasigil na kayo. Bakit ganyan yung ano natin?
ako sa inyo. Oh my God. Sino sama mo? Talaga nagpa-video ka pa, ha? Si Jerry. Paano sa kanya? Ano? Napa... Bakit ka? Oo. Pakitas mo na natin siya. Sino? Tama natin ngayon? Sabi ni Yaya, dito naman daw. Ako punta rito, tinawagan na niya. Wala. Dapat hindi ka na... Kasi, pagmulo ng bahay natin, ha? Ginulo namin. Natapos na ito. Ilang oras na yun? Stations. Bigit sa oras? Nagpa-bet ko. Hindi ka pwede maligo na yawa niya. Hanggang kailan? Yes. Sa linggo pwede. Magkano yung ano? Siguro. May kain bro. Hindi ko masakit. Bakit? Tatanda? Oo, libre mo ko. No. Malas ka. Okay. Ang malay, siguro malalas. Taga saan ka kuya dito lang? May pwesto ko dyan sa ibang. So, pagpukan ko. Pagsantok na lang. Home service sa mga stone Pwesto nila. Dahil na ako ng arayap, tinawagan niya ako. Yung Sarap tama. ang mag-isahin doon. Ano pag master? Oo. Pag master nagmamasay, masarap. Tayo reflex, tsaka yung kayo. Oh, yung mga niya. Ano ito kayo tawag naman ako? Na. Ito na yung pinakamalaki na nakita ko. Dahil po. Salim mo pa na kakain. Atakling. Hindi ka man lang nagwawalis, ha? At isa ko, kaya lang talagang balik ka mo. Oo. Kaya talagang rin bukulis. At kurati na na. Kurati na nila. Mismo. Hindi dyan sa amin siya. Ah. Sinta kasi. Ano nangyari sa iyo? Tatandaan ko, ano to, babe? Wala, ginawa ko yung sa kaya bago pa tayo pa rin. Dami ilaw. Aalis na naman yata ito eh. Babalik lang, aalis na lang. Tapos ano pa sabi? Na? Ano ba sabi? Sawan. Home? Ha? Kalikor. Ano po na? Hindi ko ito citizen? Di ba? Ano po ito? Sawan. Kapag yung pala. Bagay? Bago. Support? Oo. Ano sa ito? Na? Ano sa ito? Sa ikot kami namin. Tawag ka. Check-in naman ang agent. Nasa po. Ay, YouTube na. Ito yung sasabihin mo pare. Ay, Puso. ayan. Ito yung kakibag ng akipang. So, reflex. Puso. Sigura. Kidney. Ear. Eye. Vocal cord. Trachea. Sayos ito pare. Yes, sir. Sayos yan. Brain, pituitary, power of neck. Yeah. About the pancreas. Gallbladder. Transverse column, ascending column, small intestine, large intestine. Gallbladder, thoracic nerve, sex organ, tailbone, and spine. Yun yung kakilala sa sabi ka. Right? Relax po. 2 minutes pa rin. Babaw mo muna. Bumaw ka. Side na. Pwede yan.